Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel. This is June. Today I'm going to do the unboxing of my Canon G7x. Ito na siya guys. Matagal ko na itong hinihintay. It's been like years kong hinintay to guys, na ngayon ko lang naisipan na kumuha ng Canon G7x. Kinuha ko siya sa isang online website na paborito ko, na kinukuhanan ko ng mga gadget ko. Installment siya guys, kaya hindi masakit sa bulsa. Okay na rin yon kaysa naman kunin natin ng biglaan. So this is it, pansit. Ito yung Canon G7x. Ano ba yan? Nawawala ako. Canon G7x. Alright. Nung Friday pa to dumating. Friday ba? Yeah, nung Friday pa to dumating guys. Friday. Ngayon ko lang na-film kasi ngayon lang ako may time. Ito na siya. Yep, ito yung sa loob. Ang daming ano, no? Ang daming styrofoam, nakakainis. Tapon natin yung styrofoam. Or hindi na. Yan. Ito na siya, guys. Yep, this is it. Yung styrofoam, balik natin sa box para hindi magkalat. Ilagay natin sa baba. Ayan na guys, ito siya yung kinuha ko guys. G7x Mark II Canon. Canon daw, Canon. Ewan ko, hindi ko alam. So, ang laman niya sa loob, ayan na. Ayan ang laman niya sa loob. Yan. So, meron tayong isang libreng battery. Yan. Yung charger niya. Yan. Charger. Tapos yung camera niya. Yeah! Ayan na yung camera niya guys. Yan. Yan. Kunin natin sa supot. Ayan pa. Yay! Yan na siya guys. Yan na ang baby ko ngayon. O, diba? So, pwede siyang na-flip. Ito yung mirrorless na camera. Ito yung mga mostly ginagamit ng mga YouTuber sa vlogging nila. So, we'll see kung makaka-vlog ba tayo. Diyos ko, ang dami ng ng kamay parang hindi bago joke. Kamay ko yan guys. Ayan. Yan. Tapos, lagay natin yung tingnan natin kung gaano kalinaw, no? Kasi hindi ko alam. Ganito ba? Hindi naman. Ganyan talaga eh. Kiklik lang yan. Ayun, pumasok din. Mga kaibigan, pumasok din. Ngayon, subukan natin. On and on.
Ayan guys, i-record ko na kayo. Ayan, ang liwanag niya. Grabe, oh. Tingnan nyo to. Kung gaano kaliwanag. O, diba? Kita nyo ba, guys? Yan. O, diba? Hi. Yan siya. Oh. Ayan ako, oh. Yan. Yan. Alright. Yan lang. Siya na, sige. Hanggang dito na lang ang pagre-record ko. Thank you for watching this video. And please like and please share this video and please subscribe and thank you for watching. Bye!